Grapes. Ang daming grapes. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby. Hi! Part 2 na naman dito sa farm. Ang daming kambing. Yun! Ang daming kambing. Yay! Nakapunta ulit sa farm ni Lola. Hi, Ate Sonia. Ang init. Huwag mong tapan yung beauty mo. Hindi makita. Hindi makita. Ang init. Hi. You see. Ang init. Laki ng mga kalok. Ang init pa dito. Hindi ako nagputi. Okay lang yan. Bukal ka naman na amoy bayan. Pasyal sa farm. Hi, Jama. Hindi na ako magbabaoy. Cellphone mo ate. Jamal. Ang laki ng mga camel sa farm. Hi. Camel. Hi, camels. Laki ng mga camel sa farm. Tour sa farm ni Lola. Anong kinain mo dyan? Tour ka sa farm ni Lola. Hi! Ang init sa farm. Yan. Hi, camels! Maliit pa yung grapes.
pa hanggang doon. Yan, sa kanila pa yan. Farm. Ikot sa farm. حرك يعني هو